marami pang objects ang pwede mong ilagay sa loob ng iyong Lumion scene. Ngayon, ituturo ko kung paano maglagay ng indoor at outdoor elements. Magagamit mo ang mga objects na ito para mas maging makatotohanan ang itsura ng iyong scene. Maganda din itong gamitin upang hindi mo na kailanganing kumuha o gumawa ng sarili mong objects at i-import ito sa loob ng Lumion. Ang isa pa sa pinagkaiba ng mga objects sa loob ng Lumion library ay ang texture na nakalagay sa kanila. Mapapansin mo agad na makatotohanan na ang texture na nasa mga objects na ito at hindi mo na ito kailangan lagyan ng material at iset up pa. Pipiliin mo na lang ang mga objects na iyong gusto at pagkatapos ilalagay mo na lamang ito sa iyong scene. Madaming indoor element ang pwede mong pagpilian. Mula sa iba't ibang upuan at mga lamesa na may iba't ibang design at sizes, meron ding mga electronic appliances at kitchen equipment dito, katulad ng laptop, plancha, air conditioning unit at meron ding mga kitchen cabinets. Gusto kong pansinin ninyo ang logo na ito na mukhang color wheel. Ang ibig sabihin nito, pwede mong mabago ang general na kulay ng object na ito. Pwede ka ring maglagay ng mga pagkain. Meron ditong mga prutas, tinapay, cakes at mga inumin. Meron ding lighting elements at plumbing elements katulad ng desk lamp, floor lamp at mga lighting fixtures at iba pa. Meron ding iba't ibang uri ng gripo, shower head at bathtub. Meron din ditong mga decoration, mga libro, wall painting, picture frame, pati na rin mga nakatiklop na damit. Magandang gamitin ang mga ito kung gusto mong mas magmukhang buhay ang iyong mga ginagawang scene, lalo na sa mga interior spaces. Dahil ang mga furniture ang nagbibigay patunay na may gumagamit o nakatira sa interior space na iyong ginagawa. Kaya huwag mong kalimutang maglaan ng oras sa paglalagay at pagdaragdag ng mga ganitong objects na nababagay sa iyong ginagawang scene. Maliban sa mga ito, meron ding mga storage, mga signages, at mga kama. Sa sobrang daming objects, napakahirap mamili. Para mas mapadali ang iyong paghahanap ng objects, pwede mong gamitin itong search box sa itaas at i-type mo lamang ang object na iyong kailangan o gustong gamitin. At makikita mo lahat ng interior objects dito sa indoor library na may parehong pangalan. At kailangan mo lamang itong i-click upang magamit at mailagay mo ito sa iyong scene. Ngayon, pumunta naman tayo dito sa mga outdoor object library. Makikita mo dito ang mga category na ito katulad ng furniture, kung saan nakapaloob ang mga outdoor seating furniture, benches at mga parasol. Meron din ditong building category, kung saan may iba't ibang uri at laki ng building na pwede mong magamit bilang katabing building ng iyong ginagawang model at hindi mo na kailangan gumawa ng sarili mong 3D model. Isa pa sa kagandahan ng mga objects sa loob ng Lumion library ay ang optimization nito. Halos lahat ng object dito ay may mababa o sapat na poly count at may realistic na textures. Pero nananatiling mababa ang file size at mabilis ang pag-load nito sa ginagawa nating scene. Meron din ditong assorted category, kung saan makikita mo ang mga objects na ito katulad ng isang buong football field, iba't ibang uri ng bandila at meron ding ihawan, meron ding basketball ring at marami pang iba. Meron ding iba't ibang uri ng light post, mga construction elements na pwede mong magamit kung gusto mong magmukhang hindi pa tapos ang construction ng iyong scene. Meron din ditong mga street signs. Isa ito sa madalas na nalilimutang ilagay sa mga 3D model at hindi mo na kailangan mag-alala dahil madami kang pwedeng pagpilian dito sa loob ng Lumion library. Meron din ditong storage category, kung saan makikita mo itong iba't ibang metal barrels, cargo container, at mga pallets. Meron din ditong utilities category kung saan pwede kang makakuha ng ATM machine, mga waiting shed na may iba't ibang design, mga telephone booth at fire hydrant. Meron ding category ng mga waste. Dito, pwede kang pumili ng iba't ibang laki at design ng basurahan. Dito, pwede ka din kumuha ng manhole covers na pwede mong ilagay sa iyong road para mas magmukhang makatotohanan ang iyong kalsada. Pwede ka ding makapaglagay ng solar panels, riles ng tren at mga windmills. May category din na nakasulat na access. Pwede kang pumili ng iba't ibang disenyo ng roadblocks na magagamit mo na pangharang. Maraming objects ang pwede mong pagpilian.
At madalas, may mga objects ka na iyong nagustuhan at madalas gamitin sa iyong mga ginagawa. Pwede mong isave o lagyan ng palatandaan ang mga objects na iyong paborito sa pamamagitan ng pag-click ng star na ito na makikita mo kapag nag-hover ka sa isa sa mga objects sa Objects Library. Kapag na-toggle mo na ang favorite button, madadagdag ang item na ito dito sa favorites category at mas madali mo nang ma-access ang mga paborito mong objects. Kaya, kung gusto mong magdagdag ng indoor at outdoor furniture sa iyong Lumion scene, pumunta ka lamang dito sa loob ng Objects tab at i-click mo ang Indoor o Outdoor category at piliin ang object na iyong gusto. Maraming salamat sa iyong panonood. Kung nagustuhan mo ang video na ito, pindutin mo lamang ang like button at i-share mo na din ang video na ito. Kung may gusto kayong ituro ko para sa mga susunod kong videos, mag-iwan ka lamang ng komento sa baba. Huwag mo din kalilimutang mag-subscribe para mapanood mo agad ang mga bago kong mga videos.